Hi guys! Welcome back to our channel. It's another mukbang po. Ang ating food for today ay pritong baboy, then ampalaya with itlog. Meron tayo ditong senyorita na saging, then ang drinks ko ay apple black tea, then toyotsuka na may sili, then ang ating rice. Itong mukbang po natin ay ni-request na isa sa mga nagsasubscribe sa akin. So, ang pangalan niya ay si Cecilia Oakley from USA. Hi po, maraming salamat po sa pag-request sa mukbang ko for today. And shoutout muna tayo ulit bago tayo magsimulang kumain. So, shoutout to Marilu Rivera from Seattle, Washington. Hi po. And shoutout to Angie Lucero from Jeddah. Hi. And kay Francelo TV Channel. Hi po. Eric Catalan. Hi. Salamat. And kay Marie Chris Villason, BEM86, Ayesa Rabasag, and kay Sheila Sobrado. Yun po. Maraming salamat po sa inyo. Thank you very much. Pag-comment para sa shoutout na to. And simulan na natin yung mukbang. Gutom na ako. Ito siya. Pakita ko sa inyo muna. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Ba't maitim? Ah, nalabog lang siguro. Naitim sa bandang side ng saging. Dun sa mga nagre-request po pala ng mukbang ko, huwag po kayo magtampo kung hindi ko po siya agad na gagawa. Pinipili ko po kasi yung mukbang na yung kaya ko po talaga siyang lutuin. Kasi eto, common na food to sa akin na niluluto ko and madali lang siyang gawin. So, yung iba naman po, I tried na lutuin siya yung hindi ko masyadong alam. Pwede naman ako manood sa YouTube kay Panlasang Pinoy. Next time po, gagawin ko po yung, pero mas inuuna ko po yung mga pagkain po na kaya ko po talagang lutuin. Para po, mas ma-enjoy ko yung pagkain kasi yung lasa and yung pagluluto is kabisado ko po. Pinakuluan ko muna to bago ko siya pinirito para medyo malambot. Gusto ko pa ng saging. Sarap po. Solid ng taba. Wow. Taba. And napanood nyo po ba yung previous vlog ko po? Ginawa ko po yung vlog na yun kasi marami po nagko-comment na wala daw po ako rito sa Taiwan. Sinabihan po ako na manloloko, nasa Pilipinas lang naman daw ako. Kaya ginawa ko, nag-vlog ako nung day off ko. Pinakita ko yung palengke ng Taiwan, yung city kung saan ako madalas nagpapadala ng pera, grocery, then yung Catholic Church. Yun, sana mapanood niyo ulit kung sino yung nag-comment na nasa Taiwan po talaga ako. FW po ko rito, factory po, worker po yung work ko. And ito po, room po ito, 4th floor po yung buong dorm, all girls, no boys. Dalawa lang kami dito sa kwarto na ka-roommate ko. Yung 2 bed po ay walang tao.
natin yung may laman. Sandok po tayo ng konting kanin. Ito po. Konti lang. Isang ampalaya lang po itong niluto ko. Malaki po yung ampalaya nila dito sa Taiwan. Then, 3 itlog yung nilagay ko para mas masarap. Hindi crispy itong isang to. Konti lang. Lumalaban.
Nakadalawang saging na ako. Isa pa ulit. Maliit lang kasi ang senyorita eh. Ba't may itim siya? Wala naman sa loob. May itim lang siya sa labas pero wala sa loob. Wala nga. Wala na po talagang istro dito pag mga ganitong drinks. Dati po, ito pala meron pang butas. May butas dito ng pang istro. Ngayon, pag nanghingi ka ng ganitong istro sa 7-Eleven, sasabihin sa'yo, mayo. Mayo po meaning wala. Walang istro. Pero yung mga milk tea dito na store, may straw pa sila kasi meron silang mga sago at nata na halo sa milk tea nila. Kaya ewan ko bakit yung mga ganong store nakaka-avail mag-use ng plastic straw. Pero yung mga convenience store dito sa Taiwan, wala nang straw yung mga counter nila. Kasi kalimitan nasa counter lang yung straw. Kukuha ka lang. Ngayon wala na. Kunti na lang. Mas na natin. Yung tipong mga isang subo na lang pero aayaw ka na kasi busog ka na. Ganon din ba kayo? Di ba kalimitan ganon yung Pinoy? Yung isang subo na lang. Kaya mo pang isubo kasi busog ka na. Parang laging kang nagtitira. Ganon. Gusto ko siyang isubo kasi ayoko na. Ang hirap. Then, gusto ko po mag-thank you po sa lahat po ng nanonood po palagi ng mga vlog ko, yung nagko-comment. Maraming salamat po. Halos nakakabisado ko na nga yung mga madalas mag-comment. Pag nakikita ko agad yung name niya, ay nag-comment to sa isa kong video. Tapos, ay nag-comment siya ulit. Ko, ay, pinapanood niya talaga yung vlog ko. Nahahappy yung heart ko. Char. Isa na lang. Ang subo na lang. Subo ka na lang. Then, saging. Finish. Ito na lang natirang ampalaya. Sabi natin ta. Yan. Natirang ampalaya. Yan na lang. Then yung baboy, meron pa. May ulam ako mamayang gabi. May work po ako mamayang gabi. So, yun na po yung mukbang natin for today. Maraming salamat po, Cecilia. Tama ba? Yes. Maraming salamat po, Cecilia Oakley, para sa request mukbang na ito. Sobrang nag-enjoy ako sa na-request mo. Ang sarap. Kasi, kayang-kayo kong lutuin tong mga to. So, yun na po. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood, sumusuporta sa mga vlog ko po. And please don't forget to like and subscribe po sa aming channel sa mga bagong makakapanood nito. Welcome po sa aming channel. Subscribe po kayo and syempre mag-like na rin. And yun po, see you po on my next vlog. Maraming salamat po ulit. Bye! Got me